mga kulot. First time ko mag-bike. Pinahirap pala sa umpisa guys. Pero kaya ko. Kapag may aming eyeglasses. Ay nangyari? Hirapan ako umahon. Kasi sabi ko sa'yo, shift. Hi guys, mga Kayatotski, mga Kulotski. Dito na kayo sa Avia Rome. Napagod na po maglakad. Ay, mag-bike. Ayun. Kuha mo na ako, hindi ko pa makuha. Eh, nakakatakot pala mag-drive. First time ko po mag-bike. Mga Kayatotski, mga Kulotski. Ha? Ayan, nagpapag po yung aking eyeglasses. So, okay guys. So ayan na mga Kayatotski, mga Kulotski, nagpahinga muna ako. Medyo pagod. So yung biking body ko, nagbike muna doon. Ginamit niya muna yung bike ko. So nanibago ako, medyo sumakit yung binti ko. Unlike before sa marathon, may training ako, but dito first time ko magbike. So nakapanibago mga Kayatotski, mga Kulotski. Nandito po tayo ngayon sa Daang Reyna. Ayan, sa Daang Reyna, Muntinlupa I think here. And that is the Avia. Ayan. So mga Kayatotski, mga Kulotski, marami po nagbabike dito. Ayan, yung may pogi. Ayun. May pogi dito mga Kayatotski. Pogi daw. So ayan, so dito marami po nag-stop ng mga nagbabike. Una ka, sir. Una ka. Hi guys, mga Kayatotski, mga Kulotski. First time ko mag-bike. Pinahirap pala sa umpisa guys. Pero kaya ko. Kapag may aming eyeglasses. Ay nangyari? Hirapan ako umahon. Teka lang pa. Kasi sabi ko sa'yo, shift. Ayan, hi mga Kayatotski, mga Kulotski, medyo tired na. So we're here na sa Oval. So dito na tayo sa Muntinlupa ba? Sa Avia, ayun ay Alabang. So it's my first time na mag-bike with Melvin. Ayan, so Shout out sa Team LBBC. mga ang tawag doon, biking body. Ayan, so it's my first time na mag-bike. So medyo nakakapagod. Siguro last year kasi wala nang marathon, so I'm with marathon before. But now nag-change ako ng career, so biking naman. So first time ko rin nagamit tong baby ko. Ayan. Yung bike ah. Oh, yung bike yung baby ko, hindi daw siya. So, yan mga Kayatotski, mga Kulotski. So this is my next content on my vlog. So, marami mga bikers dito. Ayan, so andun pa yung iba. Then, ayan, gawin ko Alabang na dito. So, hanggang dito lang muna kami. Baka hindi ko kayanin. Medyo nakakangalay lang. So, kailangan ko pang pag-aralan yung shifting ng bike kung magpataas, sa patag at saka pasulong. Ayan mga Kayatotski, mga Kulotski. So, pahinga muna kami. Pagod talaga ako. Diretso, late ko na rin na-track yung aming road trip talaga. Aming way papunta dito. So, mga Kayatotski, mga Kulotski, ayan. May bago na naman ako pagkakaabalahan ng biking. So, first time na mag-bike. Yan, buti na lang available tong si Melvin. So, ayan, naka-schedule kami for biking. And hope many biking soon. More biking pala, I mean. And so, maganda rin dito, pwede rin mag-jogging. Ayan. So, okay, pahinga muna kami mga Kayatotski, mga Kulotski. So, naghanap pa ako guys ng susuotin ko kanina. Hindi ko alam kung anong susuotin ko. Usually, ang mga damit ko kasi mga, ang tawag na doon, mga ginagamit ko for marathon. Kagaya nito, ito na yung nakita ko kanina. So, nakatago pa iba kong mga ginagamit for marathon. So, buti may nakita akong cycling.
So mag-order pa ako sa Shopee ng jersey at saka ng cycling jersey for my outfit, di ba? Para bongga. Kasi pag sumasali ako ng marathon, meron na siyang free na mga ganito. Ang tawag dito, nakalimutan ko. Mga singlet, ayan. So guys, mga Kayatotski, mga Kulotski. So wala po tayong marathon last year and this year. So bike muna tayo guys. So wala pa yung aking biking body. Ginamit niya muna yung bike ko. Actually, mas maganda pag biking pala, mas marami tayong mapupuntahan. So dito tayo sa may Daang na first time ko dito guys actually. Yan, nakapag-bike din ako. From Imus going here. Wow. But before, pag nagmamarathon ako, tumatakbo naman ako ng 21 kilometers. Yan, sumasali ako ng Milo Marathon like that. Basta mga event ng marathon sinasalihan ko. So hope soon, after the pandemic, makasali tayo for marathon sa biking naman. Kaya mas maaga yung pahinga ko mga Kayatotski. Pagod talaga mag-bike. Wala akong training for biking, but ayun. Kailangan ko mag-aral mag-bike. So madali lang naman mag-bikes mga Kayatotski, mga Kulotski. Yun nga lang, for the long ride, so kailangan natin aralin kung paano yung mga shifting. So yan yung pag-aaralan ko soon. So magpa-practice muna ako pag nandun lang ako sa area namin. So dito maganda guys mga Kayatotski. Ayan. So makita natin yung simbahan dito. So ang ganda ng view. Ayan. So maganda rin yung panahon guys. So marami po dito nag-stop over ng mga biking. Mga bikers pala, mga biking. Ayan. So wala na akong masabi mga Kayatotski, mga Kulotski. Magpapahinga ulit ako. Walang workout ngayon eh. Basta diretso na ako nagbike kanina. Okay mga Kayatotski, mga Kulotski, kung bago pa lang kayo sa aking channel, don't forget to subscribe, like, comments, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga vlog. So, ito yung content ko ngayong month of June. So, medyo busy sa work, that's why isa-isa lang na-upload ko. But hope soon, pag nalipat na ako ng work, ayan, makapag-vlog na po tayo ng madami mga Kayatotski, mga Kulotski. So marami po nagbabike dito. Ayan. So medyo iba siya. Marami akong kailangang araling sa biking. So yung shifting, yung pagpedal, then yung pagpreno, ganyan. Unlike sa running, ayan, takbo ka lang, makokontrol mo yung pagtakbo mo. So na-miss ko kasi mag-marathon guys. Since pandemic, wala na pong marathon. Cancelled lahat ng events for marathon. That's why naisipan ko I buy bike para sa ganon mas accessible na siya, then mas marami nagbabike ngayon, then mas malayo yung mapupuntahan mga Kayatotski, mga Kulotski. Ayan. So nagising ka ako ng 5:30 AM, then I prepared na yun, then sinundo na ako ng aking biking buddy na si Melvin. Then ayan, nakapag-bike din. Mahirap lang pagpaahon mga Kayatotski, mga Kulotski. Kailangan natin mag-shifting. So yun pa yung aaralin ko guys. Yung pag-shifting ng bike. Basta yun. Unlike sa motor, di ba? Si Baby Motmot ko pag nagmumotor kami, before mo siya basta yun, pindutin yung kanya, yung ganun-ganun. Kailangan mo munang hold yung clutch din. Parang ganun din naman siya shifting sa bike. So, aaralin ko pa siyang mabuti. Mga Kayatotski, mga Kulotski. Maraming nakapark din dito. Yung bibili ng taho. So, ayan ang mga Kayatotski, mga Kulotski. So, itong area na to, marami rin nagbabike. And, yan. Actually, yan. First time ko magbike talaga. Kaya nagpahinga ako. Sakit ng aking mga binti. Oh, ito naman ibang gulong. So, ngayon na. 1. Malaki yung gulong niya, fat bike. Yan siguro. 2, 3, 4. Ayan, nakakapagod magbilang. Huwag na tayo magbilang mga Kayatotski.
Pero ang ganda ng panahon. 'Di ba? Hindi siya maulan. Makulimlim lang. Sana wag umulan pag umuwi na kami ng Cavite. Ayan. So, ayan. Since pandemic pa mga kayatot Solotski, always follow safety protocol. Ayan, pag crowded yung tao, maraming tao naman. Siyempre, always wear face mask. So, we don't need to use face shield here. Para ka naman tanga, magpe-face shield ka, diba? So ayan na mga kayatotski, mga kulotski. Meet my baby Spunky. Ayan, so first time kami mag road trip. Then ayan, tapos na ako magpahinga. Then babalik na po kami going to Cavite. So we're here right now at the Angrena Muntinlupa. So dito po tayo sa may simbahan. Anong simbahan yan? I don't know the simbahan. But this is the Evia. So ayan yung Evia. Ayan, so biruin nyo, nakapag bike ako na ganito kalayo, di ba? So, mas okay siya sa marathon kasi mas mabilis. Then, makakapunta tayo sa mga iba't ibang lugar. Then, ang ganda ng view po dito, maganda rin po yung sikat ng panahon. So, ayan mga kayatotski, mga kulotski. It's me again. NJ ang yatot na kulot. So, mga kayatotski, mga kulotski, remember, always be happy!